Ay, Bol! Wala! Wala! Diba? Wala! Uy. Wala! Oh. May istorya ko sa imo. Magbata ka. Oh. Oh. Magbata ka Saga na kitang maistoryahan. At aali ako sa ligas mo niyan. At may nag-istorya sa kuduman. Magayon gayong pati. Dahil na pinipagahanan. Do mo mata ka nga ni. Na may istorya ko sa imo. Bata na pipirot gusto ang na kita nga. mo niyang pasama. Ha? Jesus ko, uy. Magayon. Uy na. Grabe pa lang kitang followers sa ligas. Pe. Sa Ligaspe. Ngunyan, may tuminaning sa ko. Tapos, Guwapita. nating paagahan ba yan At ako istorya? niya na. Hindi, tamawa nga Makatulog niya. na ako. Para man naman. Kumaka, naglayo ka pahali duman sa buhatan. Pasensya na Maka. maka. Kaya naman palisong kumanso. Kunya no. Nat ano pa na importanteng sasabihin mo nga sa kuya? Yung masanangan ito. Kundi, sa ang muya ko, mag-aaram ka na ngunyan. Talaga man, ang bukas, ang ngunyan daw, bagay na ipagpabukas. What? Haling mo. Pero ngayon gayon ba ya? Nahiling ko. Kayuan. Ata. Kasi si dito mamuya ko itong bukas. Tawag tala sa nakibot. Taro, man nga ni dito. Maray ko, mamuyaman dito si Bot. Ika nga ng tinoyo ko digdit ha. I-introduce ko ito sa imo kung mamuya ka kayo ito. Jesus, luway-luway sa nakang busis tata. Basta nadawag naman ni Agam. Makatana naman akong kakaratiya naman. Tanay ko. Ata, baya. Bata nagyan ko nga ni. Kaso bago nga ni. Nagyan ko nga ni. Yaon dyan. Kaso bago, sukod-kodan mi dyan. Imbis maray pa sukod-kodan, ibinago sa kuya. Para ako may nahiling na nag-aging babae. Hinatsitan mo gayud kaya. Dahil man ako nagsisit nga ni. Para nagiling ako. Niya ako, wow. Wow Para pala. nagtaram mo, Wow wow. pala. Siyempre. Dahil ka ito pakangon. Ara muna kayang. Winasiwasan ako kang kudkudan. Ano pa man. Boto route. Pero ano ba ya? Interesado ka ito? Taga Senate Ligas pe? Ligas ba? Pwede na ito. Pwede na daw. Ano nga ra? Kaya ito? Ano dito? Ermista dito. Ermista? Permista? Oo, ermista. At ay ermista. Yung saga. Ta. At Agyo. dahil naman na magkaturog. Ata na nga niya. Oo, na ano ng oras ako? Malas 12 na lamang ako. Dugay. Malas 12 na mga kalmata nga una. Pinoyo ko nga ni kanig. Tanog mo na ko. Kinigig mo na kitang muya nga isa ko yung magpa-picture. Huna kung magayunon man bagang. Kaya nagbigani man nga na ko. Sabi ko, magayuno ba yun? Dakulong niya kami din followers sa inyo. Sa ligas. Pagaan ka na kasaga. Pagtuwangan ta. Pagtuwangan na ito troso. Buli nita pagtuwangan. Pagtuwangan ta nga ni. Ihanap ta siya ki pidayon man. Tapos isay mo. Ta- Saman ako, kita kay itong nibot day na. Day ako pwede kanta. Kita. Di pa sila. Nga ano ma. Takot-takot kan mga araw ko na bagay. Iyan. Nga ano ma katurog ka Sige giraray. ko, iyon na. Ta, bata marirayang pagkatulog ko. Pinabutan mo naman ako dito kan. Imbis turugo na. Ang Agad daw. turugan na pati ako. Naglalayo kami dito sa aeroplano. Agad lang. Abay pa na ang talas. Paturo. Sige na. Ang katurog nalagod giraray. Mm. Pero, Kon. Oo. Pero anong oras na ka ba noon? Bilalo mo na nga niya ako. Ano na? Sige na. Paagahan mo na. Naistorya mong iba. Sabi Iyo nga naman. ni. Pero anong oras na ka ba noon? Nga ni. Oh! Ano na. Bibro ba? Ano mo na nga niya ako. Oh. Maalala Sige na. Itaw ko ito kay Boat. Bahala ka sa buhay mo.